Hi guys, magandang umagas po sa inyong lahat. Dito na naman po tayo guys. Isang panibagong araw na naman na magbibigay tayo ng magtuturo tayo ng guys, ng chords, guitar chords. Ayan. Nung dati, tinuturo natin yung G, E minor, C at saka D. Ngayon guys, may isasalit lang tayong mga ibang chords, pero doon pa rin ang C, doon pa rin ang E minor at saka yung G. May madagdag lang na A minor, F at saka B7. Yan guys, A7 at saka D minor. Yan, may matutunan na naman tayong panibago nito guys. At saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, subscribe na kayo guys, at saka pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo guys sa mga ipapalabas ko pang mga videos. Thank you po. Umpisahan na natin guys. Ayan. Para sa wise means itong awitin na to ay titled na Can't Help Falling in Love with You. Yan. Isang awitin ni Elvis Presley. Inuuso na din ngayon ng mga generation ngayon. Yan. Umpisa na natin guys yung pagtuturo ng chords. Ito yung gitara natin guys. Ito na. Ito yung kamay. Ito yung kamay. Yung left mo dito dapat. Ito yung fingerboard, fret, fingerboard, fret, fret yan. Yung line, fret, fingerboard, fret. Yan. C tayo guys. C. Ito yung C. Ito yung 1, 2. Sa kamay mo, ito yung 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Sa C tayo guys. C. Yung number 2 mo na guys, yung number 2 mo na daliri. Ay, lagay mo sa number 2 din na string sa first fingerboard. Yan. Then yung number 3 mo na kadaliri, ilagay mo sa number 4 sa second fingerboard. At saka yung pang-apat mo na daliri, ilagay mo sa pang-5 na string, third fingerboard. Yan. Yan yung C. Yan yung tunog. C. Pangalawa tayo guys, yung G. Yung G guys, ganito. Yung yung pang-5 mong daliri, ilagay mo sa number 1 dito sa third fingerboard. Yan. Saka yung pang-4 mong daliri, ilagay mo sa number 6 na string. At saka yung pang-5 na string, ilagay mo yung finger mo na number 3. Yan. Sa second fingerboard. Yung dalawang finger mo dito sa third fingerboard. Yan yung G. Yan yung G. Idiin mo talaga guys para talaga yung chords niya. Next, A minor. A minor. Yung A minor ito guys. Yung pangalawa mong daliri, lagay mo din sa pangalawa na string doon sa first fingerboard. Yan. Yung pangatlo mong daliri, lagay mo sa number 4 in the second fingerboard. Yan. Yung pang-4 mong daliri, ilagay mo dito sa number 4 na string sa pangalawang fingerboard. Ayan o. Huwag mo talagang guys
idiin yung fingers mo dito sa may fret kasi pangit yung pakinggan. Yan yung A minor. Yan. Next is F tayo guys, F. May F dito guys na ganito lang. Ito yung F. Parang C, binaba mo lang ng isa. Yung dalawa dito na dalawa dito na string, yung 1 at saka 2. Gamitin mo to number 1 mo na daliri. Silang dalawa yung iipit mo. Yan. At saka yung number 3 mo na daliri, lagay mo din sa number 3, second fingerboard. At saka yung number 4 mo na daliri, ilagay mo sa number 4 na string, number 3 na fingerboard. Yan. Yan. Pero hindi ko yan ginagamit guys. Ginagamit ko talaga yung ipit-ipit eh. Ito yung F. Yan yung F. Yan yung F. Itong first fingerboard, iipit mo sila lahat dyan. Iipit mo. At saka yung kamay mo na number 3, ilagay mo dito sa number 3 na string. Yung pang-apat mong daliri, ilagay mo dito sa number 5 na string. At saka yung number 5 mo na daliri, ilagay mo sa number 4, the third fingerboard. Yan. Yan. May daliri dito sa first fingerboard, may daliri dito sa second fingerboard, may daliri dito sa third. Yan. Yan yung F. Yan yung F. Next tayo guys, A minor. Meron tayong A minor. A minor. Doon na nito sa chorus na to guys, sa chorus na to. Yan. Sa chorus na ng Can't Help Falling in Love with You. Yan. Yung E minor. Yan. E minor. Yung pang-apat mong daliri, ilagay mo sa number 4 din na string on the second fingerboard. At saka yung pang-tatlo mong daliri, ilagay mo dito sa pang-5 mong string on the second fingerboard. Yan. Isang fingerboard lang sila guys. Yan yung A minor. Yung B7 guys, B7. Yan, yung B7. Yan. Yung B7 ganito guys. Yung last mo na pang-5 mong daliri, ilagay mo dito sa number 1 na na string on the second fingerboard. Naka second fingerboard tong tatlo. Yung pang-apat mong daliri, ilagay mo dito sa pang-3 na string. Yan. Yung pang-3 mong daliri, ilagay mo dito sa number 5 na string. Yan. May tig-iisang string na hindi mo na diin. Yan o. Yan. Ang ginamit mo dito 1, 3, 1, yung string na diniin mo 1, 3, at saka yung 5. Yung number, yung isa mong daliri, yung number 2 mong daliri, ilagay mo dito sa number 4 on the first fingerboard. Yan. Yan guys. So, yan. Yan yung B7. Isang fingerboard lang to guys ha, isang fingerboard lang to. Yung isa mong daliri, ilagay mo dito sa yan. Yan guys, yan yung B7. Next tayo guys, A7. Ayan, A7. Yan. Dalawa mong daliri guys, ilagay mo dito sa number, yung pang-apat mong daliri, ilagay mo sa number 2. At saka yung pang-3 mong daliri, ilagay mo dito sa number 4. Yan, sa isang fingerboard lang.
Yan yung E7. Yan. 2 at saka 4 na string. Yan. Yung D minor guys, may D minor kasi dito sa sa chords niya. Last na to, D minor. D minor guys. Yan. Yung D minor guys dito. Dito sa yung pang 5 mong daliri, ilagay mo dito sa number 2 on the second fingerboard. Yan. Yung pang-apat pala, yung pang-apat mong daliri ilagay mo dito sa number 2 na string, third fingerboard, at saka yung pangatlo mong daliri ilagay mo dito sa pangatlo na string on the second fingerboard, at saka yung pangalawang mong daliri ilagay mo dito sa number 1 string on the first fingerboard. Yan guys. Yan yung D minor. Ngayon guys, alam nyo na yung yung review tayo. Yung C, yan yung C, E minor, A minor, F. Kung gusto mo mag-G guys na hindi ganito na yung G, hindi ganito yung G. Yung F mo ganito guys, transfer mo lang lahat yung kamay mo dito dito. Yan. Mag-iwan ka lang ng dalawang fingerboard. Yan. Dito yung F. Yan. Dito yung F. Tapos kung mag-G ka, iiwan mo lang yung dito. Count mo lang, mag-iwan ka lang ng dalawang fingerboard. Yan. Sa pangatlong fingerboard ka start na mag-ipit. Yan. Pero yung forma ng kamay sa F at saka yung G, pareho lang. Yan. Yan guys. Pisahan na natin guys. Yan. Try na natin itugtog. At saka yung guys, yung pag-strum ko ganito. Parang 6-8 yun guys, 6-8. Start na natin guys. Wise men say only fools rush that I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely on the sea, darling, till it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life through, that I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes.
Tapos na naman natin yung isang awitin. Sana guys, may matutunan kayong panibagong chords. Yan guys. Sana guys, may matutunan kayo na bagong chords. Sa susunod guys, para updated pa kayo, pakiclick yung notification bell at saka subscribe na din guys. Thank you guys. Salamat po sa pakikinig. Bye bye. Until next time.